Hello, trainees! Ang mga task na ating gagawin ngayong araw ay ang sumusunod. Ang makagawa ng Bootable installer at mag-install ng OS. So tara, magsimula na tayo. Ang ating mga gagamitin ay desktop computer, Rufus na software, ISO file ng OS na gusto nating i-install, at isang USB flash drive. Dalawang versions ng Rufus ang meron tayo ngayon, isang luma at isang medyo bago. Magkaiba man ang interface ng dalawang versions na ito, magkaparehas pa rin ang procedures na ating gagawin. Unahin natin i-open ang mas bagong version. Siguruhin nakakonekta ang inyong flash drive at piliin ito sa drop-down menu under Device. Sunod ay pipili tayo ng ISO file at ang ating gagawing bootable installer ngayon ay para sa server. Ilipat sa MBR ang partition scheme palitan ang volume label i-click ang Start at i-click ang OK. Maghihintay kayo ng ilang minuto para matapos ang process. Subukan naman natin ngayon ang mas lumang version. Siguruhin nakakonekta ang inyong flash drive at piliin ito sa drop-down menu under Device. Siguruhin MBR for BIOS or UEFI ang selected. Sunod ay pipili tayo ng ISO file. Palitan ang volume label. I-click ang Start at i-click ang OK. Maghihintay kayo ng ilang minuto para matapos ang process. Mababasa nyo ang ready at ngayon ay handa na ang inyong installer. Restart ang computer at pumunta sa BIOS. Pumunta sa Boot tab at ilagay sa unahan ang device kung nasaan ang installer. Sa example na to ay gumamit ako ng CD, kaya CD-ROM drive ang inilagay ko sa unahan. Press F10 to save and exit. Makikita nyo sa screen na sabay kong ininstall ang OS ng server at client. Piliin ang Enterprise Full Installation. Select Custom, Drive Options, at inilaan ko ang 60% ng storage para sa Drive C. Pinili ko naman ang Windows 7 Ultimate para sa client. At inilaan ko ang 60% ng storage para sa Drive C. Maglagay na tayo ng password.
I-check ang partitions, maglagay na tayo ng password. Ayusin na natin ang desktop. I-check ang partitions, ngayon ay natapos na natin ang mga task sa araw na ito. Hanggang sa muli!